Ah, naging kakwadi ko po yung asawa ng best friend ko. Actually po, DJ Rafi, nauna kong nakilala yung guy. Binata siya. And then sabi niya sa akin, meron siyang pinsan daw na nakatira sa bahay nila. Naging best friend ko si girl, pinasok ko siya dun sa work natin, ganyan. Kasi nga ang nasa isip ko, single mom siya. And then yun, unti-unti kong nalaman nung nandun na siya sa workplace ko na siya pala at yung lalaki na yun, hindi pala sila magpinsan, live-in partner sila. Si cousin, nakasintahan pala, hindi pala pinsan talaga. Hindi mo lang nakaramdam na may something kayo nung guy? Silang dalawa, open relationship sila. Gawain nilang dalawa talaga na magdadala siya ng babae doon, ipapakilala sa kanya. And then si girl din, ganun din ang gawain niya. Kumbaga open relationship silang dalawa. So parang okay na po ako na, ay hanggang dito lang ang kaya kong sikmurain, ganun. May ipinakilala na ba sa'yo ang iyong iniibig, minamahal o iniirog na kanyang pinsan? Mag-ingat po kayo sa mga ipinakikilang pinsan ng inyong manliligaw, dinidate, o ng iyong minamahal. Baka mamaya yung pinsan na yan ay hindi pala talaga cousin, kundi isang malupit na kasintahan. Ibang klase pong revelation ng top secret caller natin kagabi. Yung dinidate niyang lalaki. Nagpakilala ng babaeng pinsan na nakatira kuno sa kanilang tahanan. Tapos, yung top secret caller natin kagabi, paniwalang-paniwala na naman na pinsan niya yun. So, kinaibigan niya. Ang ending pinasok niya sa trabaho. Tapos, nalaman niya na yung pinsan pala ay hindi naman talaga pinsan, kundi isang live-in partner. At ang matindi pa ron, gawain nila yun. Gawain nung lalaki at babae na magdala ng iba sa bahay nila. Tapos ipapakilala yung isa't isa na pinsan. Tapos okay lang sa kanila na merong iba sa relasyon nila. Kasi nga, ang tawag sa ganung klaseng relationship ay open relationship. Sino na po ditong naka-experience ng open relationship? O baka ang na-experience lang puro open? Open? O relationship lang? Charot with harot. Di nga. Anong pakiramdam na magkaroon ng open relationship? Hindi ba kayo kinakabahan na baka mamaya hindi na sa inyo yung partner ninyo? Plus, hindi ba kayo natatakot na baka magkasakit kayo kasi multiple sexual partners yung meron kayo? Ewan ko hindi ko sure kung kaya talaga ng iba yun. But I think kaya talaga ng iba, lalong-lalo na kung gusto mong makatry ng marami. And as long as nagkakasundo kayo ng partner mo, okay lang yun. Pero wag na po kayo mandamay ng tao na hindi naman gustong magkaroon ng open relationship. Paano kung yung gusto naman ng tao talaga magkaroon ng secure and honest relationship? Sana ganoon na lang talaga, no? Yung magkatagpo-tagpo, yung mga taong gusto ng honest and secure relationship. At magkatagpo-tagpo rin yung mga gusto lang ng open relationship para masaya ang buhay. Kaya lang hindi Minsan yung matino, nakakatagpo ng manluloko. Kaya, boom! May nasasaktan, may nadedehado. Pero ang pinakamahalaga, ay nasarapan ka naman. Charot! Anyway, kabisyo, 9:09 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang masarap pakinggan sa radyo. DJ Rakitera, ang Basa Princess ng Love Radio. At ngayong gabing ito,
ibibigay ko na ang patikim ng mga mahihilig. As in mael, as in malalambing. Eto na po ang patikim ng SPG, as in super, pack ganun, secret, file. Diniligan, pero hindi pinanindigan. Diniligan pero hindi pinanindigan. Bakit naman ganun? Bakit naman hindi pinaninindigan pag diniligan ninyo? Dapat maging committed na kayo kapag diniligan ninyo yung plant, yung halaman, yung puno. Dapat committed na kayo doon. Naaalagaan ninyo, i-cultivate ninyo, titingnan yung maigi na mag-grow, na mamunga. Tapos yung mamumunga na yan, boom! Bata pala. Charot! Darot! Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at kayo nakatutok. Dito lang yan sa 90.7 Mob Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG, as in super, back ganun, secret, file. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!